Tara, alis ulit tayo. Ito na naman po kami, ang aming grupo, Antol TV, mga maantol. Dito kami nagbabasketball. Punta kami ng Antong Falls. Let's go! Itong tulay na to ang boundary ng Dagupan at Mangaldan. Froilan Excavator. Converge, may pinutulan. Basketball court na Mangaldan. Maasin, medyo malayo-layo pa kami. Malayo-layo pa kami. Parang ako lang, malayo sa kanya. Agoy! May isa tayong guest, si Kukoy. Marami kami nakikitang mga tarpaulin ng kandidato, pero wala pa kami nakuha. Kailan kaya? Agoy! Italay pa kurong! Barangay Salay Mangaldan na kami. Mga gwapo ng Antol TV. Agoy! Gucci! Guten Tag, Dragon Knight. It's a minute. Palabas na kami ng Gigilo ng Mangaldan. Agoy! Hello, Boss King! Gumagawa na naman sila ng pera dito sa tulay. Gucci! Papasok na kami ng San Jacinto, Pangasinan. Dito na naman kami sa gas station, favorite spot. Hi mga puki! Sumakit na naman ang tiyan ko. Nagpapagas na si Master Durek. Sana pati yung motor ko pagasan niya. Agay! Ang pugi mo, Kukoy! Kutit-kutit, ichigaray! Dito na kami sa San Jacinto Public Market. Magtatago na ako kasi ang bagan na. Wala kasi ako pang ambag. Hihihi. Malaki na buo nilang ambag. Naka 1K sila. Bibili na kami ng gagamitin naming plato at baso. Sa sarap naman ng kulay nila, fresh na fresh. Pakbat, number 1, the best! Giboy Anagan, ang pugi mo! Bibili na lang tayo ng lutong ulam para di na tayo maabala. Malalaman nyo din mamaya kung bakit. Pinapaitang kambing. Kasya ata ako sa kaldero nyo, Nay. Agoy! Hindi kami makapili sa dami ng ulam. Hi ate, subscribe na ako kayo sa Antol TV. Agoy! Pili-pili na, 60-60, isa-isa. Hatingi kami ng discount. Lalabas kayo sa vlog namin. Pugi nyo naman! Pag nakapunto po kayo dito sa bayan ng San Jacinto, hanapin nyo Ramel Canteen. Nagka-discount kami la. Agay!
balik na ulit tayo sa biyahe. Tanda ko sa mangga ng kukoy. Daan tayo na sa Nacindo papuntang Pusurubyo Road. Agay! Ang ganda dito, walang traffic. Dapat sana ang pupunta namin ngayon ay sa New Zealand kamanggaan season. Kaso, malalaman nyo mamaya. Agay! Parang magandang spot tong nadaanan namin. Agay! Narigati Diagski, Awanti Danunski. Dito na po kami sa Pusurubyo ng bayan. Ay, bayan ng Pusurubyo pala. Sorry, tao lang. Agay! Malapit na po kami sa kamanggahan season. Kaso hindi kami natuloy kasi naubusan daw ng tubig. Punta na lang kami ng Antong Falls. Let's go! Sago! Agay! Dito na po kami sa NCC, Northern Cement Corporation. Congressman Mark Cuenco, baka naman. Pasimento naman dyan. Agay! Ang lalaki po ng aso nila dito. Yo, what's up, brotherhood? Jimmy's in the housing. Ganda ng lugar nila. Ang gaganda ng tanawin. Tara na, excited na kami. Lalaki ng mga truck dito. Hi! Sa wakas, narating na namin ang venue sa Barangay Malug season. Ito na yung factory ng Northern Cement. Bakit na kami ng bundok papuntang Antong Falls. Ang lamig-lamig dito, tas ang ganda ng tanawin. Mapapa-excited ka talaga. Pag pupunta kayo dito, may entrance fee. 20. Kolekta naman tayo ng ambag-ambag. Ambag naman kayo. Agad! Bayar mo na yung 20. 2 joints parang mafia. Real talk namin, mamen. Meron kang bars pero utot ka pa rin. Nagustuhan mo ba yung kanta ko? Ay, salamat! Agay! Ang baga na naman. Tago ulit ako. Hi mga pogi! May hanging bridge. Hanggang dito na lang yung motor namin. Kasi bawal na daw ipasok yung motor. What's up, Andol Kukoy? May bago tayong member, si Jeremy. Shoutout kay Pameng, nadala niya daw yung ulam mo. Agay! Ingatan niyo yung video okay natin. Pag nawala yan, sige kayo, hindi niya maririnig si bibingka ni Maria. Dumating na yung order namin. 300 daw sabi ng delivery boy. Huwag naman malingling. Kokoy, kumunochi. Mga hari ng Antong. Agay! Pabili po ng ice cream. Pag tumingin ka, maantol ka. Welcome to Antol Falls. Let's go, Team Antol Falls. Tara na. Agay! Parang alkalin ng tubig dito. Ang linaw-linaw. Lalakad na kami papunta sa pinakamataas. Ba't kaya ang daming bato dito? Siguro umulan ng bato dito. Agay! Let's go! Akyat na tayo!
harapan si Uncle Derek, pinag-autograph siya. Agay! Aakyat na kami. Ang ganda dito, kaso mabato. Napagod kami, gusto ko minom ni Jeremy ng alkaline. Wow, ang sarap at malamig. Refresh! Umpisa ng akyatan. It's more fun to the Antol fans. Medyo matarik mga ka-Antol. Ingat kayo. Hiking is the best. Wala pa kami sa kalahati. Medyo pagod na sila. Agoy! Buti nag-cleaning na kami ng ating bahay. Natatakot si Kokoy Kumunochi. Uuwi na lang daw siya. Agay! Nakasabayan natin si Kuya. Loyal pala ng fans ng ka-Antol. Ang lalaki ng mga bato dito, nakakatakot. Baka madulas ako. Agay! Pahinga muna. Agay! Janine, Ning, kindergarten. Sige, talon! Una ulo! Kwak nerd! Fast forward muna tayo. Medyo napagod ako eh. Agay! Sa camera guys, tingin sa camera. Animal. Uy, tingin sa camera. Oh my god. Ang hirap pala dito. Kuwari to kuwari. Tara, magluto muna tayo ng kanin at gulay. Mga chef cook, pasok! Agay! Pakbet ang ulam natin ngayon. Hugasan muna natin sa dishwater. Prepare muna tayo ng ingredients natin. Medyo nakakapagod guys, kaya medyo bili muna ako ng soft drinks. Malapit lang naman eh. Soft drinks muna. Ay, naku. Kumbalak nyo. Kung balag nyo ditong pumunta sa Antol, mga ka-Antol, Luto na dapat. magluto na kayo kasi pinagbabawal dito ang pagluluto. Kaya hindi pa kami nakapunta doon sa taas. Dito lang kami sa luto area ba. Kaya magsasaing at magluluto muna kami. At least dalawa lang, kanin lang at saka yung gulay. Kasi yung karne namin is luto na. Kaya yun lang mga guys. Babalikan namin kayo pag tapos na kaming magluto ha. Sibuyas at kamatis. Malapit na maluto yung kanin. Na guys, so luto na kami eh. Matik lahat oh. Dapat yan. Dapat. Kasama sa partida yan. Nakapagsit na gumagawa na. Yung gayahin to, mga pawang professional lang ang gumagawa niya.
Yung mga ginagawa namin, wala kaming bagoong. Hindi kami makakakita ng pakbit na kulang-kulang. Pero masarap pa rin. Basig. Karga. Ay, yung asin, bitchin, ano? Pakbet ala asin. Pero wala yung last choice natin dito, ay last teaser natin. Bole. Huling siya. Ano? Kung maalat o natabang, kasalanan pa rin yung Wala siya. Wala si Baka. natabang naman eh. Pagkakak mo nito, pagkakak mo na eh. Tignan natin mga 10 minutes lang mga guys. Sigurado, malambot na yung kasirola. Hindi yung kulay. Na guys, oh. Takin na, maamoy na. Amoy gulay na siya. Oh, final adjustment ka dyan, ah. Asin. Maasin niya paitan sulasi. Okay. Dumating na to the rescue. Yan, mga Ngayon, bagoong. lingga yan, tinakbo niya tol. Ang galing o dyan tumbok tayo sa kay. Sige, timpla mo na ng ano yan. Basta unang kulo. Pasok. Mangitar tayo. Oo, mangitar tayo, bagong. Nabukir oh. Hirap to, nabisit ka na bagong senteryo ka. Kaya allergic kan to. Tambangan may kitsa po. Kara-creator yun mo, bagoong. Kung sa atin kising nga. Mga ibuntok kimot ang gano tayo kinay kanto ah. At yung mantawa eh, nga pinatatal. Pisa nyo. Panampalaga palya. Nga po, nasabay-sabay. Baitan. Pano-pano. May palya. Dapat. Kulang ni. Dahil sa laban. Op! Gala. Oo, ni natuta ni mo. Manay kapit. Bauri. Grabe. Ano mo lang, may 100% siri na may... Kanan kanya, Anthony Bourdain. Bauri. Siga na aming pinantaw ito, 90% la. Si Jeremy. Siga 10% la balay kulang. Okay na rin. Okay. Nandiyan na si brother. Sa panlasa ko. Yan o. Si brother naman, si brother. Kamunit ang putang, brother. Brother. Yan. Pwede na? Pwede na rin. Pwede na. Milataw yan, Jil. Milataw yan na. Ano ito lawan na? Okay na. Tara, kain na. Gutom na sila eh. Agoy! Kukuy Kumunoichi, kain ka lang na mabuti. Higop! Higop ulit! Sige, higop pa! Higop! Pasok, montage!
Huwag kang tatalon, Jeremy! Hindi ka marunong lumangoy. Ay, may tali pala.
na kami. Dadan ulit kami sa mga masusukal na daan. Tsaka matarik, ang daming bato. Kaway-kaway naman kayo dyan, mga pogi! Agay! Ingat sa pagbaba! Yo, what's up, brotherhood? Jimmy's in the housing. Ya, ini kasih. Paalala lang po, huwag kalimutan mag-helmet. Ingat po tayo sa biyahe. Sulit na sulit! Agay! Samahan niyo ulit kami sa ulitin. Like and share and subscribe. Andul TV! Ay, tama.